Ngayon gagawa tayo ng schematic diagram ng power supply. Gagawa tayo ng power supply. Power supply. Yung transformer na to, bali split type siya. Yung tawag na split type. Ito yung zero, yung center niya. Center niya. Dahil ito, may tinatawag na 12 volts AC. Ito, 18 volts AC. AC yan. Tapos, i-rectify niya ngayon para maging DC. Yan. Apat na rectifier. Ang tawag dito, full wave. Yan, apat na rectifier. Ito yun yung magiging positive supply niya. Tapos meron yan dito capacitor. Tapos ito is ito eh. Yung anode cathode. Pumunta to ng transformer. Yan. Tapos to, pumunta rin to ng transformer. Yan, ganyan na magiging ano na. Tapos ito, bali, dalawang capacitor na positive, negative. Capacitor na meron siyang positive, negative. Tapos positive, negative. Yan. Ito yung magiging B plus niya. B plus 12 volts. DC na to, magiging DC na. 2 12 volts to 18 volts DC. Tapos ito dito magiging ano niya, magiging B plus negative supply naman. Ito yung negative supply 12 volts DC to negative 18 volts DC. Yan. Ito yung positive. Yan yung magiging supply niya. Tapos dito, lalagyan siya natin na ano, ito yung fuse. Tapos ito yung sa switch niya. Yan, sa switch. Ito magiging 220. 220 volts DC. 60 Hz. Yan. Ito switch. Yan. Ayan yung magiging power supply ng TD2030 natin. Bali, split type siya na transformer. Ito magiging 0, tapos ito yung magiging, ito yung sa AC niya, AC. Tapos, i-convert niya ng apat na rectifier para maging DC. Tapos, dadaan ng capacitor para filter niya. Tapos yung capacitor na to, sabihin na natin meron siyang 3,000 35 volts. Yan, yan. 2,035 volts. Tapos
Gagawa tayo ng IC. Ito yung TD 2030 natin. TD 2030. Ito yung B+. Ito yung papuntang output o speaker. At ito yung B-. Ito yung tinatawag na inverting. Inverting input. Ito yung tinatawag na non-inverting input. Yan. Ito yung pin number 1, 2, 3, 4, 5. 5. Bali ito 1. Ito 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Oh. Ito yung TD 2030 natin. Yung pin number 1, yung tinatawag na non-inverting input. Yung pin number 2, inverting input. Yung pin number 3, ayun yung B- niya. Yung 4, output, papunta ng speaker. Ang 5 niya, yun yung sa B+. Supply B+ niya. At gagawa tayo ng simpleng schematic diagram ng amp. At gagawa tayo ng IC amplifier.
Itong TDA2030 ay isang uri ng integrated circuit o IC na ginagamit bilang isang low frequency class AB amplifier. Ang kailangan niyang supply ay 12 volts DC to 18 volts DC. Isang uri ng split type power supply na kaya niyang ibigay na output power ay 35 watts hanggang 40 watts. Ngayon, pagdating naman sa wattage. Pagdating sa wattage, paano ba malalaman kung hanggang ilan ang kaya nitong wattage? Kasi meron tayong tinatawag na Ohm's law kasi, tinatawag na Ohm's law. Watts equal to voltage times sa current. Ibig sabihin, para malaman mo kung ilang watts talaga ang kapasidad na kaya niya, meron yung transformer sa loob. Yung thickness ng transformer, doon na nagbibigay kung ilang amperahe meron siya. Halimbawa, sabihin natin ang ginamit na supply is 12 volts. 12 volts. Ita times mo kung ilang ampere yung transformer, sabihin natin 3 ampere. 3 ampere. Bali, ang magiging total watts niya is 36 watts. Yan, 36 watts. Depende yan sa habang tumataas kasi ang supply, mas tumataas yung wattage niya. Halimbawa, sabihin natin na, ulitin ko lang kasi hindi nakita kanina. Kasi meron tayong tinatawag na Ohm's law. Yung nahanap natin dito yung watts, hanggang ilang watts ba ang kaya ng TD20. Kasi kahit anong amplifier, hindi naman pwede sabihin na yung ibang ampli daw nila 1,000 daw, 1,000 watts, walang ganun. Kasi babase mo yan sa supply, kapasidad ng bawat isang amplifier. Bawal nito, kung makikita mo yung transformer yan, hindi naman kalakihan, katamtaman lang, magaang lang siya. Makikita mo doon, nakalagay sa output rating ng transformer niya, bawa 12 volts. Kung 3 ampere man yun, yung 12 volts, na yun, na transformer niya, o 3 ampere man. Kasi ang Ohm's law ng watts equal to volt times ampere. Yung bawa 12 volts, ito-touch mo sa 3 ampere, bali magiging 36 watts lang. Ngayon, madadagdagan niya kung halimbawa, kasi yung iba kasing ginagamit nito, yung subwoofer, yung iba 18 volts, medyo mas malakas yung tunog niya, 18 volts, 3 ampere o kaya 6 ampere. Kasi kung 18 volts siya, halimbawa, sabi na natin 18 volts ang ginamit na supply, 18 volts. Sabihin natin 18 volts ang ginamit na supply, times mo sa 3, 24, carry to 3, 54 watts, ganun. 24. 1 times 3 plus 2, 54 watts yan. Ibig sabihin, mas mataas pa, depende sa volts. Kasi kung pag mataas ang volt tayo gagamitin mo, mas mataas ang supply, mas malakas pa yung output na ibibigay ng power amp natin. Ganun lang ang pagkalkula kung ilan ba yung kayang ibigay na wattage. Kasi di naman pwede na 12 volt supply lang, 3 ampere, tapos bibigay niya 100 watts. Hindi ganun. Pag-complete yan, depende sa thickness ng transformer. Pag malaki na guys sa mga 502, ang laki-laki ng transformer yun, mga 10 ampere yun eh. Mga nasa 50 volts, 10 ampere. Kaya mataas talaga, nasa 500 watts yan, ganun. Itong IC natin, balik tayo dito sa simple circuit diagram natin. Itong IC natin TD2030, isang ori ng integrated circuit o IC na ginagamit bilang isang low frequency class AB amplifier. Ang kailangan niya lang supply is 12 volt hanggang 18 volts split type na power supply. At kaya niya magbigay ng output power na 35 watts hanggang 40 watts. Sa input signal niya, ito yung input signal. Meron tayong capacitor, halimbawa ito, capacitor na 10 microfarad, 50 volts. Dadaan ang signal niya rito papunta ng pin number 1. Ito pin number 1 to. Pin number 1, 1, 2, 3, 4, 5. Yung input signal niya, dadaan ng capacitor papunta ng pin number 1 ng IC. At pagkatapos, itataas niya yung signal hanggang makaabot ng pin. Pagkatapos ng pin number 1, itataas yung signal hanggang umabot yan ng pin number 4, yung output terminal na ng IC natin. Papuntang speaker na. Tapos yung dyan, mayroon mga capacitor to eh. Bali, tutulungan na lang siya ng resistor capacitor para sa overall gain niya. Para makontrol niya yung gain.
ng amp natin. Pagkatapos naman, yung signal na magagaling dito sa input, saka sa pin number 1, saka pin number 4, halos magkaparehas lang sila ng input na signal na tinatanggap. Ang pagkakaiba lang kasi dito sa input pin number 1 ng IC, mas mataas ang high impedance kasi ito eh. High signal siya kumpara dito, low signal sa... May tinatawag tayo na magkakaroon ng tinatawag na negative feedback sa tulong ng mga resistor at capacitor sa pin number 2. Dito sa pin number 2 magkakaroon ng negative feedback sa pamamagitan ng port para makontrol yung gain ng pin number 2 ng TD2030 kasi ang inverting input niya, yung tinatawag na inverting input pin number 2 na tinatawag, tumatanggap niya ng feedback na manggagaling sa output mula sa pin number 4. Itong design kasi na to ay mayroong tatlong terminal na binubuo. Yung dalawang high impedance at isang tinatawag na inverting input. Pag sinabing inverting input kasi, pag sinabing inverting input, negative. Pag sinabing inverting input, negative. Pag sinabing non-inverting input, inverting input, positive siya. Yan, positive. Sinabing inverting input, negative. Pag non-inverting input, positive. Yung negative feedback naman na tinatawag ay isang proseso yan bilang parte ng output signal. Isang proseso yan na tinatawag na output signal na manggagaling sa manggagaling dito sa pin number 2 ay pin number 4 papunta ng pin number 2 niya sa pamamagitan pa rin ng mga nakakapit sa kanya resistor at mga capacitor. Sa ganitong proseso itong para makontrol niya yung overall gain ng amplifier natin. Kasi itong tinatawag din itong non-inverting amplifier dahil sa high input impedance at low output impedance. Ibig sabihin dito sa input, high input siya. Pag sinabing high input impedance, low current, high voltage. Pag sinabi naman low output impedance, high voltage, low current naman siya. Opposite silang dalawa. Yung sa high sa low impedance. O magka-opposite silang dalawa. Yun lang. Yun lang ang napakasimpleng circuito ng TD2030. Simple lang. Bali kasi ito, yung feedback kasi nito, direct yung input saka output halos lang sila, yung isang diretso na lang. Kung ano yung natatanggap na signal ng input, kaya natatanggap signal ng output. Kaya pag may problema tong pin number 4, babalik siya sa pin number 2 sa inverting input. Makikita mo pag sira to, nag-ham na lang, hahamin kasi nga may nagkakaroon siya ng negative feedback pamamagitan ng pin number 2 saka pin number 4. Kaya pag shorted ng TDA mo, wala ka na maririnig, ugong na lang, parang nagmo-motor booting. Palatandaan nyo na sira na yung IC mo. Bali, ang mga gumagana na lang doon, yung mga resistor, capacitor, kasi direkta ito eh. Mula dito sa input mo, sa pin number, bawa ito yung input potentiometer. Potentiometer to eh. Itong input na to, ganito yan, potentiometer siya. Ayan, ganyan yan. Yung nakokontrol niya yung overall gain ng amplifier. Bali, dito manggagaling yung input. Yan. Ito yung nagkocontrol ng yung base amp. Kinokontrol niya pati yung volume control ito. Ito yung potentiometer, tawag dito potentiometer. Mga 50K. Sabihin na natin ito 50K. Yan. Ayan, 50K. Tapos ground. Ito, ground na to. Ground input.
Tapos ito papunta na rito sa ano. Ako control niya na yan. Kaya pagka shorted na talaga to, wala ka na marinig kundi ham na lang. Ham sound na lang kasi nga may connection pa rin siya eh. Yung tinatawag na negative feedback gawa na doon sa mga resistor at mga capacitor sa palibot ng pin number 2 at pin number 4. Kasi yung pin number 5 supply ito na naman gagaling sa power supply yung B+. Tapos yung pin number 3 supply naman para sa negative supply niya. Yung pin number 3. Yung pin number 2 yung inverting input. Ito yung non-inverting input, ito yung pin number 1 na nanggagaling ng potentiometer. Kasi ang signal dito, dadaan ng potentiometer yung ganito. Tapos, tatawid ng capacitor papunta ng pin number 1 ng IC. Tapos, magtutuloy-tuloy siya hanggang sa pin number 4 output na ng IC na to. Tapos, sa kanya na ilalabas yung sound. Ganun lang siya kasimple.